I've eaten all kinds of mushroom in this forest. Shut down! Legendary! Lord, Ano nga bang mas magandang role kay Nana? Support or Mage? Sa Mobile Legends guide na ito, papakita ko sa inyo kung paano ko minmaximize ang pagiging support at pagiging Mage ni Nana. Kasama na ang mga decision making na ginawa ko. Pero bago tayo mag-start, every weekend meron akong giveaway. Para makasali, ang kailangan nyo lang gawin, i-like ang video na to, mag-subscribe, tapos i-share nyo ang video na to sa kahit anong social media platform. Then, i-screenshot nyo, tapos i-send nyo sa Master the Basic Facebook page. Ilagay nyo na rin yung ID number nyo tsaka in-game name. Kailangan kumpleto gaya ng nasa example kasi ito yung required. Tapos samahan nyo na rin ng hashtag JustMasterTheBasics. I-announce ko ang winner every weekend. Kaya dapat tapusin mo ang video na to at kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati na rin yung notification bell. Shoutout na rin kay MP, Sean Ladines, Jonel Pianco, Maxine Joy, MOBA Gameplays, Morgan Sumagaysay, Raven Di Omampo, Jason Perez at kay Nathaniel Quinton. Guys, first time lang po ang shoutout natin kaya hit mo yung notification bell para ma-notify ka agad kapag gumawa na ako ng bagong video. Okay, let's go! Bakit ko nga ba pinik si Nana sa laro na to? Sa laro na to, last pick ako. So kung titingnan nyo yung team composition namin, kulang kami ng mage na kayang mag-poke. So ibig sabihin, kung sakaling mag-push yung kalaban, mahihirapan kami mag-defend kasi walang taga-poke ng skills. Sa laning naman, kung sakaling gagamit ako ng mage na hero, maagawan ko ng lane yung Gusion. Kaya naisip ko na lang na mag-support na merong pang-poke, kaya sakto si Nana sa role na yon. So dito, inisip ko talaga na si Hanabi ang magbo-bot lane. So gusto ko sana samahan yung marksman para makapag-farm siya ng mas mabilis. Pero dahil sa bot lane na pumunta yung Aldous at nag-top lane na yung Hanabi, no choice ako, isusupport ko na lang tong Aldous para mas makapag-farm naman siya ng mabilis. Sunod, gaya ng lagi ko sinasabi, kapag simula ng laro, alamin nyo agad kung ano yung mga lane ng kalaban. So kung mapapansin nyo, 3 yung nasa mid. So ibig sabihin solo lang dito yung Kaja, pwede kaming mangharas. So aabantehan namin siya para hindi siya makapag-farm ng maayos. Kaso merong maling ginagawa dito yung Aldous. Dapat kapag Aldous ka, para mas mabilis yung stack ng first kill mo, dapat talalasit mo yung creeps, pati na rin yung minions. Kasi mas malaki yung dagdag ng stack nun kapag ginamit mo yung first kill pang last hit. Tsaka pinakamadaling gawin yun kapag level 1 pa lang kasi hindi ka pa mapapatay agad ng kalaban. So mas madali mong malalasit yung minions. Bumili rin ako ng roaming items para mas mabilis makapag-farm yung Aldous. Kasi plano ko rin mag-rotate kasi nga hindi ako pwedeng sumama sa kanya all the time. So kailangan ko tulungan yung team sa team fight. So isa pang advantage ni Nana, yung second skill niya pwede mong gawing vision. So tulad nito, nalaman namin na papunta yung Kaja kasi nga naglagay ako ng second skill. Ang problema, hindi na naman nilasit ng Aldous yung crab. Guys, isa pa, kapag nag-Aldous kayo, huwag nyo munang gamitin agad yung first skill nyo para ipang damage sa minions. So maganda yun, basic attack lang muna, tas pag wala ng buhay tsaka nyo gamitin yung first skill. Dito, plano ko nang sumama sa mid lane para makapag-rotate kami. Pero dahil wala pang hero sa map, hindi pa namin alam kung saan kami mag-rotate. So nung lumabas yung dalawang hero sa bottom lane at nag-advance pa sila, so mas madali sa amin na mag-rotate dito. an enemy has been slain. Nung napatay namin yung dalawa sa bottom, pwede na sana kami mag-turtle. Pero dahil mas inuna ni Gusion yung buff, kailangan ko lang muna bumalik sa lane. Sunod, dahil ginamit ni Aldous yung ultimate niya, so nakita namin yung kalaban. Ito yung advantage kapag meron kang map awareness. So kung gusto mo matuto kung paano mag-improve yung map awareness mo, tsaka kung paano na rin mag-rotate, meron akong ginawang guide na pwedeng makatulong sa'yo. So dito, ang priority talaga natin makuha yung turtle. So para magawa yung kailangan namin mag-team fight at mapatay namin yung kalaban. Hindi gumalaw dito yung Harit, so tingin ko na DC siya. So advantage sa amin yun. An ally
has been slain. Let's go for a walk. Dito, puro pulado na yung kalaban. Pero kadalasan kapag nasa lower ranks tayo, kapag nakakita tayo ng pulado na, or wala nang buhay yung kalaban, inahabol natin kahit di natin mapapatay. So dito wala na kasi akong mana, so alam ko hindi ko na sila mapapatay, kaya nag-back na lang ako. Isa pa guys, kapag kumukuha ng buff yung kakampi nyo, lalo na kapag assassin or mage, tulungan nyo lang sila, wag nyo nang agawin sa kanila yung buff kasi mas kailangan nila yon. Sunod, pagdating naman sa pagpili ng item, mas pinili ko na lang mag-damage item kasi ang trabaho ko sa laro na to is mag-poke. So priority ko lang talaga dito is mag-poke ng skill. Sunod, ang support, para din silang tank, sila din yung nagbibigay ng vision sa kalaban. So hanggat maaari, hanapin mo rin dapat kung nasan yung kalaban. Dito, napakaganda ng hook na ginawa ng Franco. Kaya madali namin napatay yung ranger. At dahil napatay namin yung dalawa sa kalaban, ibig sabihin pwede na kami mag-turtle. Kapag kumukuha kayo ng kahit anong objective, tandaan nyo kailangan may vision kayo para hindi maagaw ng kalaban. So naglagay ako ng second skill dito para in case na may lalapit at alam kong dahil galing sila sa mid, malalaman agad namin. Sunod na objective namin dito is kailangan namin kumuha ng turret. Pero syempre importante din na i-defend din namin yung mga tower namin. So dito, maganda na naman yung hook na gagawin ng Franco. Pero kung mapapansin nyo yung second skill ko, hindi ko tinutok sa Tigreal. Kasi alam ko lalaban sila at lalapit yung Harit sa amin. Kung madi-disable namin yung Tigreal at makaka-free hit yung Harit, mas mahihirapan kami. Tandaan nyo guys, huwag nyo basta-bastang binabato lang yung skill nyo. Kailangan alam nyo kung kanino nyo dapat papatamain. At dahil sa napatay namin yung tatlo sa kanila, pwede na namin kunin yung tower na to. Isa pang advantage kapag nakuha namin yung tower na to, pwede namin kunin yung turtle kapag nag-respawn. Kasi mas mahihirapan silang pumunta dun sa turtle kung basag na yung first tower nila. Kaya kung pipili kayo kung anong lane yung ipupush nyo muna, ipush nyo kung nasaan magre-respawn yung turtle. Pagkatapos namin mag-push, pwede namin kunin yung jungle tas mag-back na. Pero dahil napakaganda na naman ng hook na ginawa ng Franco, nahuli na naman namin yung kalaban. Maganda talaga yung timing ng hook dito ng Franco. Yum, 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 yum. Double kill. Dito, pwede na sanang basagin ng Hanabi tsaka ng Franco yung top lane. Kasi yung hero nasa bot lane, tapos yung Harit uuwi ng base. Ako, kailangan ko mag-back kasi nga wala na akong buhay, wala na rin akong mana. So wala na akong maitutulong sa teamfight kung sakali magka-teamfight sa top. So dito, kailangan na naman namin kumuha ng objective. So kailangan namin kumuha ng tower. So magkakaroon ng teamfight dito sa mid lane. At gusto ko, tingnan nyo yung positioning ko sa teamfight na to. Kill. Turtle resurrecting soon. Kung mapapansin nyo, hanggat maaari, hindi ako lumalapit sa kalaban. Kasi nga ang trabaho ko is mag-poke lang. Ganon din ang trabaho ng isang mage. Hanggat maaari, iiwasan mo dapat na mahuli ka ng kalaban. So, kung gusto mo pang maintindihan kung ano ang mga dapat ginagawa ng mga mage na hero, meron akong ginawang mage guide na pwedeng makatulong sa'yo. Dito, dahil nag-respawn na yung turtle, pwede na namin kunin yung turtle. I-fast forward ko na lang muna siya sa mga boring na parts. An ally has slain the turtle. I've eaten all kinds of mushroom in this forest. Yeah. What a perfect jump. Yeah. Guys, wag niyong gagayahin yung flicker na yun. So, nagkamali lang ako ng pindot doon. So, ngayon, pwede akong pumunta sa teamfight or mag-split push. Pero dahil nga ang trabaho ko is mag-poke, kailangan ko sumama sa teamfight. Iba dapat yung nag-split push. Kaya dapat talaga lagi kang aware sa map mo para alam mo kung kailan ang teamfight. So, dahil nga ang trabaho ko is mag-poke, kailangan ko i-distansya muna yung sarili ko sa mga kalaban. Kailangan, targeting ko lang kung sino yung abot ko. Tsaka, dapat aware ka rin sa mga skill ng kalaban mo, tsaka skill na meron ka. Katulad dito, alam kong may passive pa ako, kaya nilabanan ko yung Granger. Kung sakaling wala akong passive nung time na yon, baka nag-back na agad ako. Let's go for a walk. Dito, kung mapapansin nyo, 808 yung score ko. Ibig sabihin, sa 20 kills na meron kami, 16 dun kasama ko sa team fight.
Yun yung dahilan kung bakit lamang ako sa gold at sa item kahit na support lang yung role ko at hindi ako focus sa pag-farm. Dito, magkakaroon na naman ng isang team fight. Kaso ang mali ko dito, masyado kong maaga ginamit yung ultimate ko. Kaya nung walang tinamaan or wala kaming napitas, nagre-retreat na ako or gusto ko nang mag-back kami. Kasi nga wala rin yung Gusion sa amin. Pero dahil nga nandiyan na, lumaban na kami, no choice na, kailangan na namin labanan yung kalaban. Gusto ko nang iwan talaga dito yung kakampi ko. Kaso iniisip ko baka may makuha pa kaming mga kalaban. Lalo na kapag nabato ko yung ultimate ko. Kaso hindi nga siya nabato, mas nauna akong namatay. Maganda yung desisyon ng Gusion dito na mag-split push na lang kaysa bumack up sa amin. Sa lower rank kadalasan sinisisi yan kapag hindi tumulong sa team fight. Pero dito mas okay yon. Kahit na hindi niya napatay yung dalawa na to, okay pa rin na nakabasag siya kasi mababawi pa rin namin yung farm. Pero dahil nga tumagal yung team fight, nabasag niya na yung bot, napatay niya pa yung dalawa, ibig sabihin lamang na lalo kami. So dahil nga lamang kami, pwede kaming pumili kung anong tower yung kukunin namin. Pwede na rin kami mag-lord, pero pagkatapos ng isang team fight, para hindi kami makontest ng kalaban. Let's go for a walk. Request backup. I can do magic too. Dito, napakaganda ng timing ng ultimate ng Aldous. Nakita namin kung nasan yung mga kalaban. At dahil target nila yung Gusion sa top, nagkahiwa-hiwalay sila nung nalaman nilang nasa top din kami. Launch attack. My dart. Launch attack. Dito guys, naghihintayin lang talaga kaming tumama yung hook ng Franco o kaya naman tumama yung hila ng Kaja. Pero dahil nag-throw dito yung X-Borg, lumapit siya sa amin, akala niya magagamit niya yung ultimate niya, kaso natanggal agad yung passive niya, kaya namatay siya. Sinubukan ding bumawi ng Kaja dito, hinatak niya yung isa para kung sakaling magkaroon ng trade, magiging 1:1. Pero lalo lang silang napahamak, kaya napatay namin sila. You have slain an enemy. Yeah, I've eaten all kinds of mushroom in this forest. Dito, kung mapapansin nyo yung item build ko, nag-winter truncheon ako, sabay fleeting time, sabay holy crystal, para mas malakas talaga yung poke na magagawa ko. Kung gusto mo talaga matutunan paano ang tamang item build, meron akong ginawang item build guide na pwedeng makatulong sa'yo. Ngayon, kailangan na namin kunin yung Lord para matapos na namin yung laro. Tingnan nyo yung positioning dito ng Franco. Ganyan ang positioning dapat ng isang tank. Siya dapat yung magbibigay ng vision sa amin. Pero dahil dikit-dikit kami, pabor na pabor to para sa isang X-Borg. Kaya 3:3 yung trade na nangyari, pero okay lang kasi nakuha naman namin yung Lord. Dito, may gagawin na naman yung Franco para i-bait yung kalaban. So dahil 2-on-1 yung laban dito, akala ng kalaban wala nang kakampi yung Franco. Hindi nila alam na regen lang yung Gusion, kaya tong Franco pilit na binibait yung sarili niya para dumating yung Gusion, mapapatay nila yung kalaban. Napakaganda rin ang decision making na ginagawa ng Franco dito. Kaya kung gusto nyo rin maintindihan kung paano ang tamang paggamit ng tank na heroes, meron din akong ginawang tank guide na pwedeng makatulong sa inyo. Shut down. Unstoppable. Request backup. I will be angry if you poke me again. Request backup. I can do magic too. Request backup. Your team destroyed a turret. Dito, kailangan na lang talaga namin pumitas para mabasag na namin yung base ng kalaban. So, nung nakapitas na kami, automatic, babasag kami, tapos na yung laban. Pagdating lang sa mga gantong stage, kadalasan nagiging aggressive na yung mga kampi nyo kasi lamang na lamang kayo. So, iwasan nyo lang na maging sobrang aggressive kasi minsan pwede pa kayong mag-throw at yun magiging dahilan kung ba't kayo natatalo. At dahil umabot ka sa dulo ng video na to, gusto ko ang mananalo sa giveaway ko yung umaabot sa dulo ng video. Para malaman ko kung ikaw talaga yung umabot sa dulo ng video, kailangan sagutin mo yung tanong ko. I-message mo sa Facebook page ko yung magiging sagot mo. Ang tanong ko hindi tungkol sa video na to. Gusto ko panoorin mo yung mage guide na ginawa ko
At sabihin mo sa akin kung bakit sinabihan akong cheater nung Tigreal doon. Sana marami kang natutunan sa guide na ito. At kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi nyo lang tatandaan, kung gusto nyo mag-improve, just master the basics. I'm out.